Ramdam na nga ang ligayang dala ng Pasko dito sa probinsya ng Antique. Lalo pat opisyal ng binuksan ang nagagandahan at nagkukulayang ilaw sa EBJ Freedom Park sa San Jose. Pinangunahan nga ito ni Gobernadora Dodot Cabiao na labis ang pasasalamat sa naging pagbabago at mas pag-unlad ng probinsya ngayong taon. Kadyang gabi, buksan natin ang ating plaza, ang ating Freedom Park Plaza para ipaudyan ang ating probinsya. Nagabukas rin sa pag-ugwad. Kagbuksan naman natin ang ating tagipusoon, kang ating mga panimalay, ang ating pinalangga na probinsya para pagsunod kang ating pinalangga na Ginoo sa anang pagbata sa Christmas. Gani, kadyang gabi, ipakita natin sa ating Ginoo nga nagapasalamat kita sa grasya nga nagbubo kanatan digya sa probinsya that we are now called the rising star of Western Visayas. Bagat rin kita miyembro kang 20 poorest provinces in the whole Philippines out of 81 provinces number 43 rin kita, wala kita sa lowest 20. Thank you very much for your cooperation. Thank you very much for all your support. Mga Kasimanwa, we are all one Antique, one heart, and we belong to this Biniran Festival. So with this tonight, we are gladly officially going to open our plaza for the celebration of all of us to enjoy. Kruhay, magandang buhay, maraming salamat, dunugin na salamat kaninyong atanan, palangga ako gito mo. So, diyan na ito ng gobernadora ay nagsimula nang buksan ang mga nagkukulayang ilaw na hindi lang nagbigay ng liwanag sa buhay ng mga nanunood ng Antiqueño ngayong Pasko, kung hindi muli ring gumising at bumuhay sa kanilang pag-asa na sa tulong ni Governor Dodot Cabiao ay matutupad ang mga pangarap nila. Sigla ng gabi
problema